Ayan nga, habang ako ay nagluluto ay kumakain naman si Noel. Nakatatlo na yan guys, kaya hindi naiipin yung niluluto ko. Ayan, panay ang kain niya. Tatlo, ang laki nung gawa kong mahigit isang dangkaryan yung lapad. Nakatatlo na agad siya. Almusal namin yan guys. Kaya ayan, panay ang kain, ang sarap daw.